Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video, ito-test natin yung Loreal Infallible Full Wear. Asan yung shade? Asan yung shade? Asan yung shade? Shade name, shade name, shade name. Cashew 311. So yun, 311 Cashew, 311 Cashew, Cashew 311, 311 Cashew. Para di tayo pa ulit-ulit sa description and comment box below. 311 Cashew, Cashew 311. Yun yung shade na tinest ko. Hindi ako sure kasi kung nagawa ko na ng intro yung product na to, pero matagal ko siyang tinest. Intro lang ang kulang. So ito na, i-insert ko na yung clip na nag-a-apply ako. So yes. Hi guys! So, yung time check ko nung ginawa ko yung blotting ko para L'Oreal Infallible Full Wear More Than Concealer. Yung time check nun parang 12 na ng hating gabi or 11:30, I'm not sure. For availability, mabibili nyo ito sa any L'Oreal store or stall or branch. And sa Shopee, under L'Oreal na user account, tapos merong nakalagay mall or may red na icon doon. Basta,
Basta doon sa Loreal shop mismo ha. Meron din sila sa Lazada. Loreal din under Lazada Mall. Basta under Shopee Mall and Lazada Mall. Sila talaga yon. Pero yung sa akin, nabili ko siya sa mismong mall talaga. Sa Trinoma. Doon ko siya nabili. Medyo ngongo ako ngayon dahil may sipon ako. Ito na yung ilang araw nakalipas. Hindi ko lang talaga natapos at nabigyan ng final thoughts yung review ko ng araw na yon. Pero don't worry. Naalala ko pa rin yung pangyayari. Okay. For availability yan, marami yan. Mabibilan nyo. Katulad ng sinabi ko kanina. For buildability, nagbe-build up siya guys. As in, parang kung gusto mo maging mask yung makeup mo, magay mo 5 layer, talagang magbe-build up siya te. For blendability, okay naman siya. Either yung applicator mo is brush and sponge, okay din siya both. Pero for my sake, para sa akin, mas gusto ko talaga yung sponge. Kasi medyo thick yung consistency niya and mas madaling maging airbrush effect kung sponge ang gagamitin natin. Okay, for coverage, level 99999999999. As in, ang ganda ng coverage. Alam mo, matatago mo lahat ng kasalanan mo sa balat ng lupa. Ganun siya katindi. For longevity, may sakit na ako na pak pa din yung concealer na makeup ko nung araw na yon. Kasi nagdoon ako, yun yung araw na parang kailangan ko na talaga matulog kaya hindi ko nagawa yung final thoughts. Dahil pag nagpuyat pa ako noon, GG na. GG na talaga. Longevity talaga, matagal talaga sa face. As in, maganda yung ano niya. Ang ganda ng product actually. Okay, for matte finish siya. Sa pagkakatanda ko, sinet ko siya ng powder na Pond's Magic BB powder. Pero hindi na ako nag-refill ng powder after nun. At matte finish siya talaga. Ayun. So for oil control, may konting oil control siya. I'm not sure kung may titanium dioxide. Nasa dulo, titanium dioxide. Kaya siguro, 1.5 blotting sheet yung nagamit ko. Sobrang pagod na ako nung araw na yon. Partita pa may pawis pa yon. Oil control, medyo. May oil control siya. Konti. Next is packaging. Maganda yung packaging. Pero medyo malaki siya. Akala ko sa picture, maliit siya. Pero compare mo naman sa mukha ko, medyo malaki siya. Kasi usually, di ba concealer, nasa lalagyanan na maliit, tapos ang payat, ganyan. Ito, laki. Dami. Tsaka ano to, 10 ml. Marami siya, in fairness. Kung i-compare mo sa ibang concealer, marami yung grams niya. Maganda yung design. Also, ang laki ng applicator. Ang laki talaga ng applicator. Kaya konti lang dapat yung ilalagay mo. Parang dot. Since malaki applicator, hindi mo kailangan gawa yung ginagawa ng mga makeup art. Tsaka yung ginawa kong pagkakamali nung nilagay ko to. Ang dami. So, naging foundation siya sa mukha ko. Kasi, syempre, concealer, pang hide lang talaga yan ng blemish. Parang spot corrector, tas under eye, tas dito. Yung mga gusto mong maging pop. Yes, ganon. Quick drying, hindi naman. Kasi nagbe-blend ko pa siya eh. Maayos yung pagkaka-blend. Hindi siya ganun quick drying. Yun yung medyo lang. So, may time ka pa mag-blend. Next is lightweight. Yes, lightweight siya sa face astig. Sobrang thick yung formula. Pero nung kinalat mo, nung binlend, and chorba, yun, may magic, pak, matte, yun. Lightweight pa din siya. Kahit sobrang full covered na yung face mo. For scent, may sipon ako. Pero aamuin ko pa din. May amoy siya mabango. Parang amoy ng pabango ng babae. So, may additive scent. Pero para sa akin, mas gusto ko kasi ng walang scent. Para wala ng, baka kasi mamaya yung fragrance na nilagay. Allergic pa yung tao, diba? Pero sa akin, wala man ako allergic. Tapos, texture, smooth siya. Thick nga lang yung consistency. Shade range. Pop ko ngayon sa screen ko, ilan yung shade na available for this product. Ano ko madami to? Sa Loreal pa. Transfer proof. Nagiging transfer proof lang kapag nag-oil up ka na, tapos hindi ka nag-blot, hindi mo ni-retouch. Yan. Tapos, nagkaganyan ka. Yun. Pero kapag nag-blot ka, walang natatransfer na product. Hindi siya nagtatransfer. Kasi, usually, kung magtatransfer yung product, makikita mo naman sa blotting sheet na may brown-brown, diba? Yun. So, yun lang. Medyo maingay na doon sa labas. So, i-end ko na yung video. Hindi ko na papahabain. Basta nagustuhan ko tong product na to. Maganda yung coverage kasi. Ang gustong-gusto kong tinatago is dark circles. Tago niya talaga. Hindi siya nagkikrease. So, yun. Yun lang. Hindi ko na papahabain yung video. So, maingay na kasi. If ever magustuhan yung product na pa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts. Those in the description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye! Nakalimutan ko sabihin yung price point yata. Pero yung price point kasi nung binili ko is 100 pesos off. 350 pesos siya. Pero original price, 450.
medyo pricey siya. Kasi ganun din yung presyo ng mga foundation ng L'Oreal, di ba? 400 plus din, magpa 500, ganyan. Tapos, ito, malapit na siya sa foundation. Pero malaki naman kasi yung size. So, kayo na bahala mag-judge. Pero para sa akin, mas okay maghintay ng sale. Yun. So, ganun lang.